See? Dami. Good morning mga ka-connect! So, today wala tayong ride, kaya tayo'y magluluto ng fluffy pancake. How to make fluffy pancake? So, ito ngayon ang kailangan natin. Kailangan natin ng flour, ng butter. Butter, tinunaw ko na siya. Saka, milk, fresh milk. Ayan, nilagyan ko siya ng konting suka. Right? Tatakas sila kung bakit ko nilagyan ng suka. Dala si later. At saka, baking soda. At meron din akong, hindi mawawala, ang baking powder. At saka, 2 itlog. At saka, sugar. Hindi ko naman siya ilalahat. Hindi ko siya kasi sinusukat. So, ganyan-ganyan lang. Parang laro-laro lang. Diba? So, ngayon, mag-start na tayo. Ito, okay na siya siguro. So, lagyan muna natin siya ng ng powder. Pagsama-samahin natin yung mga tuyo, dry. Tapos, pag-halo-halin natin later. Okay. Ayan. Okay. Okay. Lahat ng mga nagamit na natin, pwede na natin siyang tanggalin dito para maluwang ang space. At saka itong itlog. Wait guys. I-mix muna natin siya. Ganito ako magluto guys. Ewan ko lang sa iba. Diba? Malay nyo. Malay nyo, magustuhan nyo yung way ko parang pagluluto. Sa pagluluto. Okay. Maliit lang kasi yung yung lalagyanan ko. Kasya kaya ito later. Salin ko na lang. Salin ko na lang sa pinakamalaki. Diba? Para hindi tayo na sa pag-mix. Ayan. Ayan, okay na siya. Para maglalaro guys, no? Okay, so, lalagay natin yung butter later. Tapos yung egg. Kailangan ko palang bumili ng pang-mix talaga siya para hindi ako nahihirapan pag mix later. Wala eh. Ito lang yung gamit ko eh. Pero, okay na yan. Diba? So, bitakin muna natin tong egg. Ayan, parehas kami walang rice ngayon. Day off ko, kaya tayo magluluto. Pwede naman siyang ibitak na lang siya. Diyan. Pero mas mainam yata para sa akin ganito. Tapos lalagyan ko siya ng konting salt. Diba? Konting salt lang. Sometimes hindi ko alam kung ilalagay dito eh. Okay. Ilagyan ko na. Tsaka dyan. Actually, nalilito ako. Kaya ginagawa ko. Pero, carry lang yan. Ma-achieve din natin yung gusto nating luto. Diba? Okay. Pwede natin siyang ihalo ngayon na. Tapos ihalo yung butter. Pwede rin yung butter muna. Tapos ito. Sige, try natin yung butter muna. Tcharan!
importante mag-fluffy siya. Kahit anong anong ginawa mo paano mo siya ginawa. Basta importante mag-fluffy siya, 'di ba? Lalagyan natin yung sugar. Charan! Lalagyan ko siya ng 2 scoop. Or 3 na natin para mas sweet. Charan! Okay. Ang hirap guys, diba? Walang pang mix. So, okay lang yan. Basta ang importante, maging fluffy yung cake natin. Actually, mamayang hapon pa kami magra-ride. Pupunta kami sa Decathlon. May titignan lang kami doon. Tapos, yun lang, yung ride namin for today. Wala na. Or maybe, kasi mag-leave si baby. Kaya pwede kami mag-ride every afternoon, after work. Okay na siya, right? Ayan, na-mix ko na siya. Well, tapos, yung egg naman, ilagay natin. Okay. Mixin natin siya. Sobrang init. Ayan. So, mix na natin siya, right? Pwede na natin ilagay yung milk. Ipayin mo natin saglit. Tapos mag-ugas tayo ng plato. Hindi na siya makapaghintay. Sa aking niluluto. Tayong mga babae, kapag habang magluluto tayo, di ba maghuhugas din tayo ng mga ginamit natin. Taliwas naman sa mga lalaki. Tatambak nila yan, nag-iintay sa'yo. Agree? Sinong agree? Comment below. Hindi ako ganun, ah. Justify. Charan! Okay na siya. Konting-konti pa guys para matanggal yung mga buo-buo. Okay na siya. Charan! Diba guys? Okay na siya. At tayo mag-umpisa na. So, mag-start na tayo. Nalagyan natin yung butter. Butter din pang luto.
Pancake a la McDonald. Charot. Diba? Patay tayo niyan. Hindi ba siya totally mainit? Okay na siya. Wala na yung ganong buo-buo niya. Wala na siyang buo-buo. Kaya pwede na tayong mag-start. Bigyan na natin siya ng ganyan. Tcharan! Diba? Para malaki siyang malaki yung niya. Yung pancake. Charot! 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 Ayan. Balikta rin natin. Ah! Hindi pa siya. Charot! Very sarap. Okay na siya. Pahinain na natin yung apoy. Paglalagay tayo ulit. May isa akong friend. Nagtatanong siya sa akin palagi kung paano gumawa ng pancake. Kasi, yung alaga niya is pancake lang talagang kinakain. Sabi ko sa kanya, okay, gagawa ko ng video para mapanood mo. So, eto na siya ngayon. Para sa kanya. Si Jelay. Tcharan! Sarap! Masyado siyang mainit. Nagugutom na ako. Wow! See? Dami. Oh, magbebenta na ako ng pancake, guys. Bili kayo, ha. Pwede itong almusal bago tayo mag-rides. Alright? Ubusin niyo muna yung paninda ko, tapos ride tayo. Sige, sabay-sabay. Diba? Nice, right? Try lang. Try. O, diba? Kain na tayo. Charan! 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 Diba? Naku, guys. Tingnan nyo. Charan! Wow! Charan! Diba? Fairness, no? Okay, last na to, guys. Salamat sa inyong panonood. At samahan nyo ako sa aming rides. Thank you, guys. Sana supportahan nyo ako. Supportahan natin ang isa't isa. At sa mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo. Comment, like, subscribe, and pakikalembang na rin yung bell para updated kayo sa mga videos ko. Thank you! And see ya!